sapatos. Tingnan natin. Tingnan natin. Oh my gosh. Talagang ano. Oh. Tabi. Alalala. Oh, sige. Wala na, oh. Sige. Sige. Ganun mo, isabi. Ang galang. Oh my God. Sige. Uy, ano dyan eh. Sorry ko. Sige. Nagahay yung ano. Kanina kapit bahay. Picture ang kita. Naglalaro ang bata. Dalaga pala. Ew. Dito sa kalsada walang masyado. Snow. Wait lang. Sa video to eh. Okay. Picture, di ba? Yung ano. Okay. Pindot. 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 Anong ginagawa ng sa ano? Yung mag-angel ka, di ba? Yan, baka lumubog ka. Matapula na ka na. Tingnan mo yung matawa. Picture lang kita ah. Ano ba yan? Sandali lang. Punong-puno na. Balot na yung isang sasakyan, oh. Anong ginagawa nila? Nagro-ronda sila kasi kwan yan. Kaya may taga-kwan siya. Oh, grabe. Ang taas. Ito ang sitwasyon. Oo. Yan dito. Karut. Kunyari mo po ka.
Picture mo ako dito. Papasok ka na? Okay, online class na. Hmm? Eh? Ah. Ako nga rin yung narigas. Pasok na tayo guys. Naglaro lang kami sa slow. Yan yung dinaanan namin. Grabe. Mataas na. Hanggang hapon pa yan guys. Hanggang hapon. Grabe na. Tingnan niyo yung dinaanan namin. Tapos inaampan. Ang taas. Hanggang dito. Dito. Lakad na ako guys hanggang dun sa ano. Dito sa ano. Ito yung puno. Kailangan ko nang magtanggal ng shoes.